sinusundo ko lang yung pinsan ko na makakasama ko sa Baguio. Ang aking gamit. Ayan. Buti naligo ako kagabi. Ayan, kaya medyo parang wavy yung buhok ko kasi nakatulugan kung nabasa ko siya. Anyway, ayun, sana hindi tayo late papuntang Quezon City. Kasi yung kitaan. So, see you later. Ayan na guys, van pala. Akala ko bus yung sasakyan namin. Dito kami sa iwan ko lang ko ilang van yung natin. Van pala, no? Dito kami sa McDonald's. Nagkita-kita. Malapit sa... Ay! Picture! May picture pala! Ay, ba't ang labo? Ayun. Hello guys. Dito na pala kami. Sobrang antok ko sa biyahe. Wala. Kahit maingay na sa loob ng ng van. Nag-iingay kasi naririnig ko puro shipping ang pinag-uusapan. Wala, tulog talaga yung lola nyo. Pero dito na kami. Kain muna ata. Ayun, kain muna tayo guys. Dito sa Good Taste Restaurant. Sarap ng gulay. Ang bango. Fresh na fresh yan. Dito galing. Sige po. Sige mo. Finally, pupunta na tayo sa guys. Hotel. Tutuloy ko na ang pagtulog ko. Charot. Hindi, pahinga na muna. Pahinga na muna para mamayang gabi maglamyerda tayo. Dito? Ito ba? We're here guys sa hotel Manor. Tama ba? Dalawang hotel kasi yung pinate. Manor to, diba? Manor tayo. Tapos yung isa sa Forest Land. Ay, thank you so much, Kuya. We're still here guys sa waiting area. Wala pa kami pambayad kaya di pa kami nakakapasok sa kwarto namin. Charot. Nice pa. Ayun. Ito na yung tulog ko. Pabitin-bitin sa sa van. Ang ganda ang ganda ng lugar. Ito ang lakas makasyala ng background. Hindi ko alam kung totoo ba yung dyan. Oo nga, bango na. Masarap magkape. Tingin naman po, charot. Finally guys, nakuha na namin yung 134 key card. Ay, dito. Thank you. Ay, oo nga, na-separate pala sa atin si Claire, Oo. Kasi dapat kasama namin yung ang ganda ng view. Mamaya. Punta muna kami sa kasi kailangan mo nang ihiga. Gusto ko nang humiga, promise. Kanina pa. Yung super pa kasi ako, diba? From last night. Kulang pa. 1 hour lang ata yung tulog ko. Tapos, buong biyahe guys. Tulog lang talaga ako. Tapos, kulang pa rin. Pagdating dito yun. 134. Kaya pagdating namin, sabi ko sana maka-check-in agad. Kaso sa dami namin, 66 ata kami. Or nasa 80. Kasi may mga nadagdag pa ata. Kaya medyo na Hello. Ang cute. Ayan. Kami lang ni Alet ang magkasama. In fairness sa bed ha. Ang ganda Pwede dalawang tao. Kaso yung kasama nga namin nahiwalay na. So kami na lang dalawa. Yun. Hi, finally. Wala. Makakapag-rest na rin guys. Siguro bukas na mag-start yung yung seminar. Kasi papunta pa lang sila
Sir RJ din. Ay, meron din naman. May ano dito sa labas. Kasi huwag na natin buksan. Ang cute na itong accent chair. Naghahanap ako ng ganito guys. Pero kulay red. Ayun, para mag-pop up talaga siya dun sa ano namin, sa sala namin. Pero may naano na ako, napagtanungan na ako. Kaso, ayun, naghanap ako ng mas mura. Kasi medyo maharli ko pala magpagawa nito. Pero since gustong gusto ko siya, baka pag wala akong nakita pang iba, doon na talaga sa nag-PM sa akin na gumagawa. Ayan, tapos pipick upin ko na lang sa ano kasi yun eh, Pampanga. So okay lang naman, pick upin ko siya, tapos diretso na rin kaming probinsya. So ayun, nagbe-blink na yung ano ko guys, camera. Ano bang balak natin ngayon, Let? Dapat punta tayo sa market eh, no? Ayun, pero magpapahinga muna kami. Mag-charge pa yung kasama ko eh. Maglilibot kami kasi for sure tomorrow pa nga mag-start yung yung seminar. Pagod pa yun sa mauna sa biyahe. Ayun, so tingnan natin guys kung may ganap pa mamaya. Pero for now, magre-rest muna kami. Taas pa kuskus sa kulambo. Ay, nadala ko yung kulambo ko. Ayun, hindi ko nakalimutan. Tapos mag-charge ng camera, tsaka cellphone and power bank. So, we'll see you later. Ayan, mag-room tour muna tayo guys. So, ito yung hallway. Pagkapasok mo ng door. Yan, sa left, merong super laking mirror. Ayan. Hello. And then, ito yung room, hallway, papuntang room, papuntang bedroom. Tapos, merong isa ditong pinto, di ko alam kung ano yan. Siguro to another bedroom. So, ayan. And then dito is meron counter. Nagpapakulo na ako ng tubig kasi may complimentary coffee naman. Kakape kami kasi malamig. Muulan. And then sa left side, ayan, merong ulit na parang dresser, tatawag dito. So, malaking salamin ulit with ilaw. And then meron hair dryer. Ayan, tapos sa left niya yung shower, bath and shower, bath shower, whatsoever. Basta, ayun. And then, meron lababo, toilet, and yung pinaka-shower room na. Shower area. Whatevs. Sorry, ang gulo. And then, banda dito is closet pala ito. Yung ganda. Ay, ang galing. Kompleto sila. So, merong kabayo, may payong, may plancha. Ayan, ang cute. Ganda yung paggawa sa sa mga, pag may mga area kayo na ganito. Para siyang built-in. Yan, tapos merong dito, para sa mga importanteng gamit nyo. Vault. Ayan. Tapos, merong slippers. Ayan, eto, sa laundry bag, kung magpapalaundry kayo. Ito, gamitin natin to. And then, dyan, wala. Lagayan ng shoes. Yan. And that's it. Tapos, dito, yung pinaka-main na. Kanina, napakita ko na to eh. Ayan, si Alet. Gisa kami. Tapos, TV and mga kakainin, pagkain na may bayad. Ayan yung lista. So, that's it lang. Quick room tour. Luwag na saya. Kape tayo guys with matching salted egg potato chips. Diba? What a combi. Pero ang sarap. Ayan, kinuha na namin yung dyan. Bala na si Alet magbayad nito. Charot. Pagkatapos ay, lalabas tayo guys. Kinatok daw kami dito. Sabi ni Alet. Lola mo, nakatulog na naman. Tama na natulog. Na tayo, labas na tayo. Ayun. Baka bibigay lang ng mga instructions or baka dinner na, ganun. Tingnan natin. Kasi wala pa naman sila, sila Ma'am Aileen sa biyahe pa. Let's go. Dito tayo sa fireplace guys, habang inaantay natin yung mga kasamahan natin. Mga nakatulog na ata. Yung iba, iniisa-isa kinatok eh. Maginaw.
sakto may ano dito. Ayan. May paapoy. Si Manor. Ang sarap. Tumingin sana kami ng ano dun, ng jacket. Kaso nabitawan ko. 2.9. Matagiting na 2.9. Ang ginaw. Lamig pala. Oo nga, lamig. Hindi ko pa dinala yung jacket ko. Kala ko dito lang sa loob. Ayun. Lamig. Oo nga eh. Saan daw tayo pupunta? Kakain na naman tayo. Uuwi kami guys na mataba dito. Grabe. Buti na lang nag-no rice ako, diba? Tapos next month pa sa... Ay hindi, November pala is Taiwan naman kami. Sa Gold naman yun. Unlimited milk tea naman yun and food trip. Diyos ko. Oh! Talaga. Oo, lamig. Hindi namin kaya yung lamig guys. Bumalik kami para kunin yung jacket namin. As in, super ginawa. Mas malamig kaysa sa Tagaytay. Oo. So, ayun. Baka tayo na lang inaantay sa ano. Sa van. Sarap naman dito. Mag-stay mga 1 week ka na. Kung mura lang. 1 month ka dito. Magbakasyon ka lang. Baka sakaling makabuo tayo. Char! Baka made in Baguio. Made in. We're here guys sa Orchard Garden or Hotel. Ganun. Dito gaganapin yung ano. Yung parang talking ni Sir RJ. Kaya nakala namin bukas na kasi hapon. Hindi, tuloy na tuloy pa lang ngayon. Ayan, parang may malaman na tayo mga tips and secrets kung paano maging matagumpay sa business. Ayan, ang dami yung umatendo. Ayan yung CEO ng Gold. Si Ma'am Donica. Meron pa isang CEO ako nakita rito eh. CEO ng ayun, si Ma'am Maylin naman. Tolentino Solis. Mamaya lapitan ko siya. Nagbablog din yan eh, alam ko. Kaso paminsan-minsan lang. So, ayun tayo. And of course, alam niyo na kung saan tayo nakapwesto. Charan! Sa likod lang mga. Likod lang namin yung buffet table. Yes! Pulis lang! Ito talaga piniling ko. Pumwesto. Ayan, si Claire. Tsaka yung boyfriend niya. Hi! Baka na nila na dito kami pumwesto. Ang swerte na ito po. Alam mo, nanalo ka ng dahil mo pala napanalunan. Ako yung post mo pa. Sa dance din. Oo. Yung, Blackpink edition. baka naman. Pahiram. Charot. Isa daw kami. Break muna guys. Ayan. Dinner. Tuloy natin ang pagpapanggap natin na no rice. Pero okay na yan kasi busog pa naman ako from kanina's lunch. Ayun, kain tayo. Yay! Finish na guys. Ayun, magna-night market tayo. Pero hingi muna tayo ng meal allowance dito. Kung sa'yo, grabe, anong oras na ako. Pero alive na alive pa rin yung mga online sellers dito. Picture muna tayo ba? Hi! Sige. Picture muna tayo. Naku, sana mahawaan kami ng pagiging milyonarya ni ma'am. Thank you, ma'am. Salamat po. Salamat po. Ayun na, tara. Ayun yung grab namin. Sorry, kuya. Sorry. Sorry, kuya. Ayun. Hello, kuya. Pa-picture. Kalimutan. Naka-vlog pa pati tayo naghahabol. Ayun. Sabi yung bra ko nababa. Ayan, gagala pa kami. Tapos may isa kasi ditong excited sa cellphone niya. Yan, panalunan niya. Di makakatulog eh. Hindi ako makatulog hanggang hindi ko nakukuha. I-meet namin si Mamiana. Meet natin yung isa pang CEO, guys. Pakaganda rin nun, literal na doll. Barbie. Yes, kanya yung dolls. Awarding na po. Ito po. Yeah! Kanina pa yan! Blackpink na cellphone. Bye! Ay, bongga!
dami. Meron pa pala. Accessories. Oh. Baka ginila sila, ma'am. Ay, thank you. Ay. Ay, Dito tayo. meron din tayo. Salamat po. Yay! Meron din kami. Yan o. Electric bill. Malaki na yung 1,000. Wow! Dito na tamira. Pero 700 lang na normal. Tingnan nyo, nakabukas lang yung ano, mga window ng car. Ang lamig. Sa baba. Eh, kung mo pa lang sa apartment sa baba, magkano na plus. True. Eh, kami dito, may bahay sila dito, pero hindi kami na nakagana. Naka-apartment kami dalawa. Pero may Yay! Gigimik tayo, guys! Woo! Oh, patay. Oh, baka ganyan ka na mamaya ulit. Charot. Nagmamadali kasi rin. Nagmamadali ako pa. Bakit? Naka-t-shirt lang ako. Okay lang. Nagmamadali tayo kanina. Di ba naka-sleeveless ako kanina? Wala mo ng business, guys. Tapos na yung business. Kanina pa yun. Gimik naman. Wait, ma'am. Ganda niya talaga tinignan. Oh. Hi, happy na ako. Yay! So, bawal muna kung may stress ngayon. Correct. Mag-e-enjoy muna kami. Yay! Nang bumata kami ng 5 taon. Gimik muna tayo, guys. Parang na-excite, no? Thank you, ma'am. Luluwas na kami. Ay. Thank you, sir. Ayun. Ako dito sa... Ma, thank you. Ayan. Hinatid pa nila kayo. Thank you, sir. Si ma'am nalasing. Oo nga, ako nagana. Ingat, ma'am. Salamat. We're here na, guys. So, din ako umiimik. Nag-yellow na ako ng ano kasi yung ano ko parang nagda-dry na. Sabi ko, shit, anytime magto-throw up ako. Ako kasi mas madami yung Kaloka. Anyway, we're here na. Siguro tanghali nagising natin. Yes. Di kasi ako umiinom ng hard. Eh, Jack Daniels ba naman yung... Grabe, kanina pa ako nasusuka. Oo, pinipigilan ko lang talaga. Please, absent. Ayun guys, nahimasmasan na tayo. Ayun, nahiya lang kasi akong humindi kasi nga, ayun, ano pa si ma'am, ano nga name niya? Si Unang Dalskin. Ma'am Dalskin. Si Eliana ba yan? Oh, basta nakalimutan ko na. Sorry ma'am, lasing na ako. Hindi ko na alam yung pangalan mo, diba? So, sobrang daming product. Tapos CEO na kilala ko. Ayun. Earliana, yun. Earliana. Si Ma'am Earliana. CEO ng Dalskin. Ayun. Thank you so much, ma'am. Pasensya na. At hindi na ako umiimik talaga kanina. Gawa ng yung feeling ko nga na ayun. Bibigay na tayo. Anyway, ayun nga guys. Dito na kami. Hinatid pa nila kami. Tapos, ayun, mag-ano na lang ako, mag-skincare ako. And syempre, ngayon ko lang papakita to guys. Kasi ang dami nagtatanong kung ano daw yung current skincare ko ngayon. Wala naman akong ibang ginagamit, kundi yung, para yung tomato. Pero diba sabi ko sa inyo, nag-rejuve ako. So, ang current na ginagamit kong rejuve is, nandito. Ayan, syempre, ang Dalskin. Ayan, dala-dala ko yan. Tapos, isa pang cream dapat. Ito yung pag morning ay pag araw. So, yung isang cream. So, yan. Ginagamit ko. Kaso, tingnan natin kung meron tayong ano ba to? Cotton.
Walay tayong cotton. Wala. Paano ito makapag-skincare? Walang cotton. Let me cotton ka, Let. Ha? Sabi ni Ma'am, magdal ka. Eh, gumagamit na nga ako, Ma'am, ng dal. O, ayun, o. Ayun, buti na lang meron si Alet. Ayun. So, anyway, guys. Ayun lang. Tulog na tayo. Kasi alas 3 na. Hindi nga alam ni Froggy na, ano. Hindi ko pa yun na-update. Simula pagdating ko dito sa Baguio. Okay, good night. See you bukas. I mean, good morning pala. Kasi it's, ano na. It's 3 AM na. So, dapat iinom pa ako ng gluta. Kaso, uminom ako ng alak. Bawal yun, guys. Pagka may bala kayong uminom, or uminom kayo ng ano, ng alak, huwag na kayong mag-take ng gluta kasi sayang lang, hindi effect yun. So, yun lang. Beauty tips. Char. Yun. More night. Nightlet. Night. Good luck. Kung anong oras na ito. Anong oras tayo na ito gigising. Hello. Bye.